Hi guys! Happy Saturday! Ngayon ipapakita ko lang sa inyo guys ang simple at natural way na gamot para sa mga inuubo. So meron tayo ngayong luya, ginger, lemon, and honey. Ganito lang ka-simple guys. Ito nahugasan ko na siya. So kinat ko na. Kakat ko lang siya. Ayan guys. Cut lang natin. And then after, dikdikin. So ayan guys. Didikdikin ko siya. Ayan guys, so dinidikdik ko na ang luya. So ayan guys. Okay. One half of lemon, okay na yun. So ayan guys, kung may mga ubo kayo. Thanks for watching!